So yan, what's up guys? Dito kami ngayon sa sa bundok. Bali, kukuha kami ng ng native na ampalaya. Bali, ito sila guys. Oh. Yan, panghalo natin sa sa palakan na nahuli natin kagabi. Sarap ito. Sarap? Opo. Kasama ko pala yung baby boy ko. Hello ka na. Hello. Ito siya. Gaganda ng dahon. May bunga pa siya guys. Oh. Ang sahog sa ulam. Gaganda ng mga dahon niyang lalaki. Oh, may bunga siya oh, malaki. Ito guys oh. Kunin rin natin. Ah? Kunin natin. Opo. Kunin natin? Ito, ang ganda ng dahon. Uy, ganda nito oh. Ha? Ha? Daig pa yung tanim na palaya. Oh? Ganda ha. Kuha natin oh. Kuha namin. Kapit ka yun guys. Ngayon nakuha kami. Banaka. Oh, hi ka. Hi. Aka. O, tara na, kapit ka na. Isahog namin sa guys sa nakuha naming palaka kagabi. Titinola natin. Papa, sama ko. Papa, manto dito. Tagal natin yung balat. Tapo ka? Huh? Natin. Tangkal mo balonnya. Hiwain natin. Hiwa. Iya. Dito pa sa kabila, Tingnan
tingnan nyo guys, may palakang nakakapit sa likod ko. Wow. Hello. Katay kami ng palaka sa palakang bukid. Bakala. Palakang bukid. Bakala. Bukit. Palakang bukid. Palaka. Bukit. Nani na? Halika na. Tapos na. Halika na. Hugas, hugas. So, ninisan natin sa asin para matanggal yung lansa. Gasan natin na mabuti guys para matanggal yung lansa niya. Ang kata tingin ya. Yan guys, magkima tayo ng natin, pang ricado natin. Luya, sibuyas, saka bawang lang. Mantika ng baboy. Yan, lagay na natin yung luya. Yan, lagay na natin yung bawang. Yan, sibuyas. Lagay na natin yung palakan natin. Guys, lagyan na natin siya ng sabaw dahil tinola ang luluto natin. Lagyan na rin natin siya ng asin, pampalasa,
Tapos seasoning, magic sarap. Tapos pakuluan lang natin siya ng mabuti guys. Takpan muna natin. Ayan, takpan natin. Kumulo na siya kanina pa. Tikman natin siya guys kung tama lang yung timpla niya bago natin ilagay yung ampalaya. Wow, the best. Mas masarap pa siya sa guys, tinolang manok. Masarap din tong pang adobo pag marami. Guys, madali lang maluto to. Ampalaya. Para sa akin guys, mas masarap itong tinolang palaka kaysa dun sa tinolang manok. Halos parehas lang sila sa tinolang native na manok. Ay, patikim daw. Wow, best. Tane. Gala ka kapinggan mo po. Gala ka manaklon po eh. Wow. Kain kami. Akin to. Akin to. Ito na, ulam. Nakatabi na. Wow. Wow. Tinolang palaka. Ayan, mama. Wait lang, baby. Wait lang si mama na. Wow, wow. Durugin mo na. Ako na, papa. Wow, kain po tayo. Kain po tayo. Ulam tayo ng tinolang palaka. Papa, sapa. Ayaw ko, papa. Ayaw mo? Ito lang oh. Sarap to. Gusto Ayaw mo? ko, papa. Ayaw mo? Sabaw lang? Yes. Kain po tayo. Kain tayo. Hi. Hello, kain po tayo. Sabi mo. Kain tayo. Mama, bago mo, papa. Dana doon. Wow. Wow. Kain. Kain. Ayo. Ah.
Kahit kakar, subukan agad pakita mo sa kanila. Pa? Apo. Kagat mo, kagat. Ako na. Ito pizza. Ako si Papa. Na. Ano mo? Yan guys, see you next video. Ingat, God bless.